Ano bang kasunod ng H? Letter H. Hi, sir. Good afternoon. Pwede po ba kitang i-interviewin saglit lang? Oh, sure. Ano bang English ng mamahalin kita ng habang buhay? Ano bang English sa mamahalin kita habang buhay? Hello po ate. Pwede po bang i-interviewin kita saglit? Ano po yun? Ano po pangalan niyo? Stephanie. Stephanie, real bit real. Kung pipiliin ka, saan ka pipili? Sa I love you o mahal kita? Mahal mo po. Ha? Saan ka pipili sa dalawa? Mahal kita o I love you? I love you. I love you too. Are you coming back into my arms to love me again? I love you. Pwede ba bang i-upload ko to sa YouTube at saka sa page? Sige. Sige, salamat. Salamat. Basta ganito YouTube mo. One, parts cake. Oh, parts cake. Excuse me ate, pwede ba kayong i-interviewin? Pwede lang. Para sa vlog lang po. Ano bang English sa mamahalin kita habang buhay? I will love you forever. I will love you too forever. Okay na ba? I-upload na ko sa YouTube ug sa page. Okay rin. Okay, salamat. Peace ma'am. Salamat. Bye. Salamat. Thank you. Hello, excuse me ma'am. Pwede ba bang magtanong kung pwede lang? Sure. Pwede ko bang i-video ko to tapos i-upload sa YouTube sa page? Pwede lang. Pwede lang. Pwede na. Oh, sige. Ano bang English sa mamahalin kita habang buhay? Mamahalin kita habang buhay, anong English? Pwede sa ikat. Ikat? Hello po, ganda. Pwede po ba kitang i-interviewin saglit lang? Sige. Ano bang kasunod ng H? Letter H. I love you. Pwede po bang i-upload ko to sa YouTube at saka sa page? Okay. Sige po. Hello po ma'am, pwede po ba kayo ma-interview sandali? Pwede ba magtanong? Oo. Answerin lang po Ano bang English ng mamahalin kita ng habang buhay? I will love you forever. I will love you too forever. Ako i-upload sa YouTube Okay. Let's go. Hello po ma'am. Hi, sir. Good afternoon. Pwede po ba kitang i-interviewin saglit lang? Oh, sure. Ano bang English ng mamahalin kita ng habang buhay? I will love you forever. I will love you too forever. Hala. Pwede po bang i-upload ko to sa YouTube at saka sa page? Oh, okay lang. Salamat po. Thank you.